Sophia! Open the stone door! Mariin kong sambit. I don't know if she can hear me. Nang marinig ko ang malakas na kalabog na nagmula sa loob, malakas kong sinipa ang pintuan sa pag-aalala ko kay Sophia. Sumiklab ang nagbabagang apoy sa katawan ko nang mapagmasdan ko ang ayos na Sophia na halos wala ng saplot sa katawan. Tanging maliit na tela na lang ang nakatabing sa mga natatagong parte ng katawan ni Sophia na noon pa man ay pinananabigan kong masilayan. She's not even aware that I'm here. What the hell were you thinking to get intoxicated? I muttered while my eyes were roaming around her gorgeous body. Kumislot ang kasalanan ko when I gazed in between her legs. Sunod-sunod na mura ang pinakawalan ko. I feel like I committed a sin gazing at her body. Nag-squat ako sa harapan niya para masilayan ko ng gusto ang mukha niya. Her face is so red, dala ng kalasingan. Hinawi ko ang mga hibla ng buhok niyang tumabing sa kanyang magandang mukha. Inipit ko ito sa kanyang tenga. Napalunok ako nang mapatitig ako sa kanyang nakaawang na bibig. Natutukso akong angkinin ang labi niya at panggigilan. Love naman, ano bang pumasok sa isip mo't nagpakalasing ka ng ganito? 17 ka pa lang, for Paris sake? Hindi ko mapigilan ang sermonan siya, kahit alam kong hindi niya naman ako naririnig. Dahan-dahan siya nagmulat ng mata at nang masilayan ako, akala niya'y nananaginip lang siya. Sa mga sinambit niya, napagtanto kong ako ang dahilan ng pag-inom niya. I giggle when she says that she likes me kahit nalasing pa siya. Nagatid ng kiliti sa kaloob-looban ko na malamang gusto niya ako. I get a warm and fuzzy feeling in my heart when she says those words. I keeps hearing it over and over in my mind. Nang sakupin niya ang labi ko, nagbabagong apoy ang pumuno sa katawan ko. Gusto ko siyang parusahan. I want to take her into the bedroom, throw her in bed, and have her, but I can't. Alam ko na dahil sa akin kaya siya nagkakaganito. Hindi ko alam na nagtatampo na siya sa hindi ko pagpapakita ng ilang araw sa kanya at nadagdagan pa ang sama ng loob niya na malaman niyang ako ang boss niya. Napaso ako nang maramdaman ko ang init ng katawan niya nang buhatin ko siyang halos wala ng saplot. She keeps murmuring something that I couldn't understand because her words are slurred. Na maglumikot, sa Sophia muli ako napamura nang dumikit ang labi niya sa leeg ko. Maingat ko siyang ibinaba sa kama. Isang mabigat na buntong hininga ang pinakawalan ko nang muli kong pasadahan ng tingin ang kabuuan niya. Naiinis ako sa sarili ko na uminom ako kanina at hindi ko agad siya pinuntahan. Because of me, she looks so wasted. Pilit kong pinapahupa ang init na lumulukob sa katawan ko. Inalis ko ang paningin sa katawan niya, baka hindi na ako makapagpigil. Inikot ko ang paningin sa maliit na silid na Sophia. Maayos at malinis, she's organized her stuff really well. Kahit maliit ang silid niya, kaya-ayang tingnan. Everything is in the right place. Lumakad ako patungo sa isang dresser na nasa kaliwang parte ng silid. Binuksan ko ang pinakataas na drawer. Napasinghap ako na makita ang mga underwears niya. Sinara ko agad ito. Binuksan ko ay kalawang drawer. Kumuha ko ng isang blue shirt. Ayoko nang buksan ang iba pang drawer, baka kung ano pa ang makita ko. Muli akong bumalik sa kama sa side kung saan nakahiga si Sophia. Umupo ako sa bandang tagiliran niya. Love, I need to take off your bra and put your shirt on to make you comfortable for sleeping. It sounds so funny talking to her while she's asleep. Inangat ko ang bandang taas ng katawan niya para matanggal ko ang pantaas niya. Ilang mura sa isip ko ang pinakawalan ko nang matanggal ko ang bra niya. I peck on her breast after I take off her bra na pinagsisihan ko dahil muling sumiklab ang apoy sa katawan ko. Nang masilayan ang pink tit niya. I'm being an asshole right now, glancing at her body. You make me crazy, love. I don't know what I'm going to do to you next time I catch you drinking. Kahit paulit-ulit ko siyang sermonan, hindi niya naman ako maririnig. I'm just so frustrated seeing her almost naked. What if I'm not here? Who's going to take care of you? What if someone breaks into your house and sees you like this, Sophia? Inis na naman ako kay Sophia dahil sa mga naiisip ko dahil sa wala niyang pag-iingat na ginagawa sa sarili niya. Pagkatapos ko maisuot ang t-shirt niya, agad akong lumabas. Katulad ng ginawa ni Sophia sa akin noong nagpanggap akong lasing. Pinunasan ko ang buo niyang katawan kahit na hirap ako. Sa bawat pagsayad ng palad ko sa katawan niya, kaiba yung init ang hatid sa katawan ko. Hindi ko alam kung paano ko kinakaya na hindi siya angkinin sa nag-aapoy kong katawan. Shit! Sunod-sunod na mura ko nang gumalaw si Sophia. She spread her legs widely nang pinupunasan ko ang hita niya. Hindi ko na mabilang kung ilang beses ako napamura. Agad kong tinapos ang ginagawa kong pagpuna sa kanya.
Tumayo ako mula sa kama at agaran kong hinatak ang kumot para takpan ang katawan niya. Tatalikod na ako nang marinig kong pagtawag niya sa pangalan ko. Thunder, bakit bigla ka nalang nawawala? Kuton lupa, paasa ka. Hindi ko alam kung matutuwa ako sa naririnig ko mula sa kanya o malulungkot. Alam kong mangyayari na bigla akong aalis na hindi nakapagpapaalam dahil sa uri ng buhay na meron ako. Muli akong umupo sa kama. Sorry, love. Hinaplos ko ang pisngi niya ng likod ng palad ko. Hindi ko alam na sa kabila ng galit na ipinapakita niya sa akin, gusto niya ako. Hindi ko alam kung maalala niya pa ang mga naganap ngayong gabi. I feel a strange feeling in my chest that I never felt before. I don't know how to put into words what I'm feeling right now. Yumuko ako't dinampian ko ng halik ang pisngi niya na namumula pa rin. Tatayo na ako nang hilahin niya ang kamay ko. Nang tingnan ko si Sophia ay nakatingin siya sa akin. Her gaze made my knees into jelly. Huwag kang umalis. Pagsusumamo ang nakikita ko sa mata niya. Dito ka sa tabi ko matulog, please. I froze. Sophia is just 17 for Pete's sake. Sigaw ng isip ko. I'm not going to do anything. I'll just sleep beside her. Yeah, that's it. I tried hard to convince myself. Hawak ni Sophia ang kamay ko at nakapikit na ito. Ilang minuto na ako nakatayo lang sa gilid ng kama. Pinagmamasdan ko ang bawat paghinga niya at bawat paggalaw niya. Nagmulat muli ng mata si Sophia at mariin na naman siyang tumitig sa akin. Hindi ko alam kung lasing pa ba siya. Binatawan niya ang kamay ko. Umurong siya sa kabilang side ng kama. Ano bang tinatayo-tayo mo dyan? Mahiga ka na dito. Tinapik-tapik niya pa ang kama. Gusto niya akong mahiga sa tabi niya. Nang hindi ako kumikilos, sinilan niya ako kaya nawalan ako ng balanse. Natumba ako sa ibabaw niya. Humagikik lang si Sophia na animo isang bata na tuwan-tuwa sa kalokohang ginawa niya. Love, ganito ka pala paglasing? Hindi ako lasing, Mr. Simpson. Kung ayaw mong tumbisakay, umalis ka na lang. Agad ako nag-angat ng tingin. Nakadagan pa rin ako sa kanya. Tumitig ako sa kanya. Pilit kong binabasa kung totoo mga sinasabi niya. Hindi ako makapaniwala na gusto niya akong tumabi sa kanya. Tinulak niya akong paalis sa ibabaw niya. Tumalikod siya sa akin at narinig ko ang mabigat niyang pagbuntong hininga. Humiga ako sa tabi niya at agad ko siyang pinaharap sa akin. Are you sure you want me to sleep beside you? Agad siyang tumango na ikinangiti ko. Wala ka namang gagawin sa akin, di ba? Matutulog lang tayo na magkatabi kuton lupa. Subukan mo lang, may gawin sa akin, bugbog ang aabutin mo sa akin. Agad ko siyang kinabig palapit sa akin. I feel again the warm and fuzzy feeling in my chest. Pinaunan ko siya sa braso ko. Hinalikan ko ang buhok niya at maigpit ko siyang niyakap. The feeling I have right now is indescribable. Kuton lupa, luwagan mo ng konting yakap mo, hindi na ako makahinga. Hindi ko napigilan ang mapahalakhak. Dapat pala noon ko pa siya nilasing para noong pa may bumait na siya sa akin. I smirk. Muli kong hinalikan ang buhok niya saka ako pumikit. Good night, love. Good night. Lalo niya pang isiniksik ang sarili sa akin. Napasingap ako sa pagtama ng mainit niyang hininga sa leeg ko. Huwag ka muna babalik sa babaeng tigre. Let me be with my sweet little fairy. Ngumiti ako. Gusto kong manatili sa kanyang tabi. Kakaibang pakiramdam sa kaloob-looban ko na ganito kalapit sa kanya. Hinigpitan ko ang yakap sa kanya. Pumikit ako hanggang sa tuluyan na akong nakatulog. Sophia's POV. Nalimpungatan ako sa pakiramdam na may mabigat na bagay na nakadagan sa bandang hita ko. Gusto kong tumayo at magtungo ng kusina dahil sa sobrang pagkauhaw ko. Dahan-dahan ko iminulat ang mata ko. Ang sakit ng ulo ko, marahil dala ng hangover. Nang tuluyang maka-adjust ang mata ko sa liwanag, laking gulat ko na nakahiga si Thunder sa tabi ko. Pinakaramdaman ko ang sarili ko. Wala namang masakit sa akin kundi ang ulo ko lang. Ilang minuto na ako nakatingin lang sa kisame. May pumasok na eksena sa isipan ko. Ang paghawak ko sa kamay ni Thunder at ang pagsusumamo kung dito siya sa tabi ko matulog. Nakakahiya. Sigaw ng isip ko. Kumalat ang init sa mukha ko. Hinawakan ko agad ang magkabila kong pisngi. Nang pumasok lahat sa isip ko ang mga naganap kagabi. Simula sa pagsasabi kong gusto ko siya, pag-angkin ko sa labi niya at inayaan ko siyang matulog sa tabi ko. Gusto kong tumili at batukan ang sarili ko. Kinagat ko ng mariin ang labi ko hanggang sa malasahan ko ang lasang kalawang. Sa pamamagitan ng mariin kong pagkakakagat sa labi ko, napipigilan ko ang mapatili. Shit, hindi na talaga ako iinom. Sinabi kong gusto ko siya. Nakakahiya ka, Sophia. Muling sigaw ng isip ko.
Paano ko paharapin si Kutong Lupa? Halos nakita na niya ang buong katawan ko. O kukunwari na lang akong walang alam sa mga nangyari kagabi. Tama, yun na lang gagawin ko. Bulong ko. Kumalaw sa Thunder. Napasingap ako nang maramdaman na mainit niyang hininga sa leeg ko. Dahan-dahan akong tumagilid paharap sa kanya. Pinagmasdan ko siya na payapang natutulog. Lumakas ang tibok ng puso ko. Marahan kong pinasadahan ng hintuturo ang labi niya na medyo nakaawang. I feel the urge to kiss his lips. Just a peck. Bulong ko. Pumikit ako at idinikit ko ang labi ko sa kanya. A peck kiss that brought butterflies to my stomach. Iminulat ko ang mata ko. Ganoon na lang ang gulat ko na makitang nakatingin siya sa akin. I froze. Nakadikit pa rin ang labi ko sa labi niya. Hindi ako makagalaw o kumurap man lang. Nanlalaki ang mata ko na nakatingin sa kanya. Kumalat na muli ang init sa buong mukha ko. Mabilis akong tumagilid ng higa paharap sa ibang direksyon, paiwas sa kanya. Halos nasa gilid na ako ng kama kakaiwas sa kanya. Mariin kong kagat ang labi ko. Ano ba yan? Nakakahiya. Nahuli niya akong ninanakawan siya ng halik. Nadagdagan pang lalo mga kahiyang nagawa ko kagabi. Bulong ko. Gusto kong magpapadyak at iuntog ang ulo ko. Hindi nagsasalita sa Thunder na ipinagtaka ko. Hindi niya ako pinagtawanan o inaasar man lang. Muli akong humarap sa kanya. Medyo may pagitan ng pagkakahiga namin sa kama dahil sa pag-urong ko kanina. Good morning, love. His husky voice brought butterflies to my stomach. His face on his palm and intensely looking at me. Hindi ako nakapagsalita. Napatitig akong muli sa labi niya na kanina lang dinampian ko ng halik. Kinabig niya ako palapit sa kanya. Pinaunan ako sa braso niya at niyakap ako ng mahigpit. Hindi ako umanga dahil gustong-gusto ko ang yakap niya. Nagdudulot ng kapanatagan ang makulong sa bisig niya. Gusto ko ito. Gustong-gusto ko ang pakiramdam habang yakap niya ako. Ganito ba ang pakiramdam ng may boyfriend? Thunder? Hindi ko alam kung paano itatanong sa kanya ang nasa isip ko. Gusto kong itanong kung ano pa bang mga pinaggagawa ko kagabi. Ayoko na talaga mag-inom ng sobra. Tiningala ako sa Thunder. Nakapikit ang mga mata niya. Mukhang gusto pang matulog. Nakaisip ako ng kalokohan. Muli kong inabot ang labi niya. Gusto ko ulit damhin ang malambot niyang labi. Dinampian ko ng halik ang labi niya. This is the proper kiss, love. Mabilis niyang sinakop ang labi ko. Tumugon ako. Ginaya ko ang ginagawa niya. Ang mga tunog ng aming labi ang maririnig sa buong silid ko. Hindi ko napigilan ang pag-alpas ng mahinang ungol mula sa bibig ko. We were gasping for air when he stopped kissing. Mabilis ang paghinga ko. Nang muli akong tumingala sa kanya, muli niyang sinakop ang labi ko. A flaming kisses. He pulled me closer to deepen the kiss. His kisses were making my knees shake. Nakakapanghina. I felt my body on fire. Pinagpapawisan ako kahit malamig sa loob ng silid ko. Bumaba ang halik niya sa leeg ko. He attacked my neck with a flaming kisses. Paulit-ulit ang paghalik niya sa leeg ko. Naramdaman ko ang madiin niyang paghalik. He is marking my neck like he's marking his territory. Gumapang ang kamay niya sa tuhod ko pataas sa binti ko. Ilang beses nagtaas baba ang mainit niyang palad sa hita ko. Kailangan ko siyang pigilan. Marami pa akong pangarap. Ayoko sirain ang pangako ko kay Ate Eliza na magtatapos ako ng pag-aaral. Sigaw ng isip ko. Hinawakan ko ang kamay niya na nasa ibabaw ng underwear ko. Huminto siya sa paghalik. Yumuko ako. Hindi ko siya kayang tingnan. Narinig ko ang mabigat niyang pagbuntong hininga. Binigyan ko ng pagitan ng mga katawan namin. Alam kong katulad ko ay nagbabagang apoy din ang pumupuno sa katawan niya. Sorry, Sophia. Nadala ako. I want to hug you really bad but I know I can't. I understand, love. I really do. Humaplos sa puso ko ang mga katagang binitawan niya. Ako man ay inadala kanina ng mainit niyang halik at haplos. Hindi pa ako handa. Nakakaramdam ako ng takot lalo na at walang anumang kasiguraduhan kung ano ako para sa kanya. Muli niya akong kinabig palapit sa kanya. Maigpit niya akong niyakap. Masuyo at masarap sa pakiramdam ang mga halik at haplos niya sa buhok ko. Nang madikit ng gusto ang katawan ko sa kanya, nararamdaman ko may tumutusok sa bandang ibaba ko. Love, don't move. Hindi ako gumalaw, katulad ng pakiusap niya. Mas sumigpit ang yakap niya. Alam kong nahihirapan siya at alam ko kung anong tumutusok sa ibaba ko. I'm not naive. Madalas na pag-usapan ng mga kaibigan ko sa kolehiyo ang mga bagay tungkol sa mga relasyon nila.
My friends always talk about intimacy with their boyfriends na tinatawanan ko lang noon. Kotong lupa, uhaw na ako. Nanunuyo na lalamunan ko. Pwede bang tumayo na ako? Malakas na halakak ni Thunder ang pumuno sa buong silid ko. Dahil yun naman ang totoo. Kanina pa ako uhaw na uhaw. Mabilis kong kinalas ang yakap niya. Bumaba ako sa kama. Naglalakad na ako patungo sa pintuan nang narinig ko ang pagsipol ni Thunder. You look so hot, love, in your shirt and underwear. He chuckled and licked his lower lip while roaming his eyes from my head to toe. Tumigil ka dyan, Mr. Simpson. Binihisan mo nga ako kagabi, t-shirt na ang sinuot mo sa akin. Sinadya mong huwag ako lagyan ng shirt, no? Para malaya mong mapagbasa ng katawan ko. Manya ka talaga. So, you remember what happened last night? Sabit ni Thunder at may mapanuksong ngiti sa kanyang labi. Wala ko natatandaan. Sigaw ko sa kanya. Agad akong tumakbo palabas ng silid ko. Bago ko pa maisara ang pinto ay malakas na halakak ni Thunder ang narinig ko. Napapadyak ako at mahina akong sinampal ang labi ko. Nakakahiya ka talaga, Sophia. Nang makarating ako sa kusina, kumuha agad ako ng malamig na tubig. Nagsalin ako sa baso. Agad kong ininom ang tubig. Nasaid ko ang laman ng baso sa sobrang pagkauhaw ko. Sinulyapan ko ang wall clock. Nagulat pa ako na 6 a.m. na ng umaga. Muli ako nagsali ng tubig sa baso. Umihit ako paharap sa entrada ng kusina habang umiinom ng tubig. Napasingap ako nang makita si Thunder. Hindi ko na malaya na sumunod siya sa akin. Nakatayo si Thunder at mataman akong pinagmamasdan. Nakalagay sa bulsa ng shorts niya ang kamay niya. Wala siya pang itaas kaya napatitig ako sa kanyang magandang katawan. Sunod-sunod ang paglunok na ginawa ko nang mapatitig ako sa kanyang abs. Pinagpala masyadong kutong lupa na to. Ang gwapo na iangat pa. Parang ang sarap paplusin ng pandasal niya. Bulong ko. Sa kakatitig ko sa kanya, kinagat ko ang pangibabang labi ko. Nang magangat ako ng tingin sa mukha ni Thunder, may nakakalokong ngisi sa kanyang labi. Huwag mo ibalandra ang katawan mo. Kala mo naman magandang pangangatawan mo. Singhal ko para pagtakpan ang kahihiyan ko sa paninitig ko sa kanya. Puro kahihiyan na lang nagawa ko sa harap na ikutong lupa. Muli ako nagsali ng tubig sa baso at inisang lago ko lang ito. Can I have a glass of water, love? Naglakad sa Thunder patungo sa kinaroroonan ko. Para itong modelo na naglalakad. Napatulala na naman ako. Para siyang nag-slow motion habang papalapit sa akin. Ano bang nangyayari sa akin? Nakaawang ang labi ko habang pinapanood ko ang bawat paghakpang ni Thunder patungo sa akin. Inalas ko ang paningin ko sa kanya at nagsalin ako ng tubig sa baso para sa kanya. Agad na kinuha ni Thunder ang baso sa akin. Uminom siya. Hindi ko napaghandaan ang sumunod niyang ginawa. Sinakop niya ang labi ko habang may tubig ang loob ng bibig niya. Para akong uminom ng tubig mula sa bibig niya. That was so freaking hot. Sigaw ng isip ko. Binot ako ni Thunder at inupo ako sa mesa. Nakatayo siya sa pagitan ng dalawa kong hita. I gaze at him. Agad niyang inangkin ang labi ko. Ipinulupod ko ang mga binti ko sa bawang niya kaya dumikit siya sa katawan ko. Ramdam ko ang init na nagmumula sa kanya. Ako man ay nag-iinit at nananabik sa maaari mangyari sa amin dito sa kusina. Hindi ko alam kung kaya ko pang magpigil. Nagbabagang apoy ang lumulukob sa katawan ko. He attacked my neck with blazing kisses. Pinagtuunan niya ang magkabila kong leeg. Love, I can't take it anymore. Ako man ay dalang-dala na sa ginagawa niya. Alam kong hindi ko na siya mapipigilan pa. Nang hindi ako sumagot, mariin niya akong tinitigan. Matamis ko siyang ngitian. Agad niyang sinakop ang labi ko at gumapang ang kamay niya mula sa tuhod ko pataas sa hita ko. Sunod-sunod na pagkatok sa pintuan ko ang nagpatigil sa halika namin. Shit! Sinamaan ko ng tingin si Thunder sa pagmumura niya. Napapakamot ito sa kanyang batok at isang mabigat na buntong hininga ang pinakawalan. Tumalon ako mula sa mesa. Agad akong tumakbo sa silid ko para kumuha ng shorts. Natataranta akong dinampot ang t-shirt ni Thunder. Nang makalabas ako ng silid, agad kong hinagis kay Thunder ang damit niya. Isuot mo niyan, dali. Kung ayaw ko? Ayaw mo? Sige, pag hindi mo yan sinuot, huwag ka nang pumunta dito at hindi ka na makakahalik sa akin. Namewang ako sa harapan niya at seryoso ko siyang tiningnan. Joke lang, love. Ito na, magbibihis na. Malakas akong tumawa habang patungo ako sa pintuan. Nang bubuksan ko ng pintuan ko, sira ito. Muli kong sinamaan ng tingin si Thunder na tumalikod at pasipol-sipol na halatang siyang may gawa kung bakit sira ang pintuan ko.
Ayusin mo to mamaya. Thunder Samson, kutong lupa ka talaga. Thunders, POV. Nang makaalis ang kaibigan ni Sofia na si Isay, ginawan ko ng paraan para mailak ang pintuan para wala na maging hadlang pa sa gagawin ko. Hindi ko na kayang pigilan pa nag-aapoy ko ng katawan. Sa pagtitig ko pa lang sa kanya habang nakikipag-usap sa kaibigan niya, kumikislot ng kasalanan ko. Masakit na rin ang puson ko sa 2 beses na hindi natuloy na pag-angkin ko sa kanya. Bakit ganyan ka makatingin? Niyakap ko agad si Sofia. Madikit lang ako sa katawan niya, sumisiklab ang apoy sa katawan ko. Kakaibang init ang nararamdaman ko. Init na kailangan kong ilabas. Love, I want to have you. Mapang-akit kong bulong sa kanya. Agad ko siyang binuhat. Pinulupot ni Sofia ang kanyang mga binti sa bewang ko. Habang buhat ko siya, inangkin ko ang labi niya ng mapusok na halik. Halik na may halong panggigigil. Nabuksan ko ang pintuan ng silid niya na hindi napuputol ang maalab na halik namin. Mabilis ang bawat kilos ko. Nang maibaba ko siya sa kama, agad kong hinubad ang mga saplot niya. Wala akong itinira na kahit ni isa. Namula ang kanyang maganda muka nang pasadahan ko ng tingin ng kabuuan niya. You're so beautiful, love. Umibabaw ako sa kanya at mabilis kong sinakop ang labi niya na tinugon niya agad. Napakasarap na madama ang katawan niya. Ang init na nagmumula sa kanya ay nagpapasiklab sa nag-aapoy ko ng katawan. Mabibigat na paghinga, mga ungol, daing namin ni Sofia ang marinig sa buong silid. At na mga sandalingang iyon ay tuluyan ko na siyang Matapos ang mainit na tagpo sa pagitan namin ay kinaboy ko siya ng husto palapit sa akin. Pawisan ang mga katawan namin. Pinahiga ko siya sa ibabaw ko. Are you okay, love? Ano sa tingin mo? Masakit ang katawan ko. Ang tigre ko'y nagbalik panandalian dahil nasaktan sa ginawa kong pag-angkin sa kanya. Hindi ko napigilan ang matawa. Kinurot niya ako ng marahan sa tagiliran. Ouch! Masakit, love. Masakit naman ang ginawa mo. Singhal niya sa akin. Niyakap ko siya na mahigpit. Alam kong masakit ang ginawa ko. Baka nga hindi siya makalakad na maayos. Dahil sa naisip ko, lihim ako napangiti. Naririnig ko ang mabilis na tibok ng puso ni Sofia. Alam kong simula sa araw na ito, siya na lang ang babaeng aalagaan ko. Aangkinin at paliligayahin. Alam kong hindi ko lang gusto si Sofia kundi gustong gusto ko. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganito sa isang babae. Nakababaliw ang init na nagmumula sa kanya. Ilang sandali pa payapa na ang paghinga ni Sofia. Mukhang nakatulog na ito sa ibabaw ko. Inayos ko ng higa si Sofia sa tabi ko. Bumaba ako sa kama. Tinungo ko ang banyo at kumuha ng hand towel. Binasa ko ito para malinisan ko si Sofia. Nang makabalik ako sa kama, napangiti ako nang makita ko ang pulang mantsa. Kakaibang saya ang nararamdaman ko. Ako ang unang lalaki sa buhay niya. Umupo ako sa kama at sinimulan ko siyang linisan. Stop! Thunder Samson! She's still sore. Sigaw ng isip ko. Isa-isa kong kinuha ang damit niya sa sahig na pinaghahagis ko kanina at inilagay ko ito sa hamper na nasa banyo. Tinugo ko ang dresser. Kumuha ako ng t-shirt at short niya. Napalunok akong muli nang masilayan ang mga undies ni Sofia. Pagkakuha ko ng isang underwear niya ay agad ko itong isinara. Nang mabihisan ko sa Sofia, naganap ako ng isang bag na pwedeng lagyan ng ilang damit niya. Nang maihanda ko ang gamit niya, agad akong tumawag sa restaurant upang ipagpaalam sa Sofia ng ilang araw. Nang matapos kong tawagan ang restaurant, sunod kong tanawagan ay ang driver ko at bodyguards ko para magpasundo. When you wake up, love, nasa penthouse na tayo. Bago dumating ang mga tinawagan ko, ay agad kong pinuntahan si Isay para ipagbili ng apartment na Sofia. Sige ba, Boss Thunder, ako na bahala sa apartment na Sofia. Huwag mo masyadong paguri ng kaibigan ko, ha? Mapanukso ang mga salita at ngiti ni Isay. Nang banggitin ko si Ivan sa kanya, agad siyang napasimangot at pinalayas ako. Hindi ko napigilan ang mapangiti. Hindi lang alam ni Isay na baliw sa kanyang kaibigan kong si Ivan. Kung hindi lang nasa panganib ang buhay ni Isay dahil sa tita ni Ivan, baka ngayon ay mag-asawa na sila ni Ivan at Isay. Nang dumating ang sundo ko, agad kong binuhat si Sofia na mahimbing pa rin na natutulog. Mukhang napagod ng gustong babaeng tigre ko. Napangiti ako habang karga-karga ko si Isay patungong sakyan. Agad akong pinagbuksan ng pintuan ni Bailey. Si Bailey na ang kanang kamay ko at ang personal bodyguard ko. Sa penthouse, Bailey. Copy, boss. Agad na pinahurot ni Bailey ang sasakyan.
Nakaupo si Sofia sa kandungan ko na tulog pa rin. Hinalikan ko ang labi niya ng magaan na halik. My beautiful little fairy. Sophia's POV. Ang lamig naman. Bakit parang nasa loob ako ng refrigerator? Naalimbungatan ako dahil sa lamig na nararamdaman ko. Nanonood ang lamig sa katawan ko. Pakiramdam ko'y magkakasakit ako. Masakit din ang buo kong katawan. Gusto ko pang matulog. Nakapikit ang mata ko. Kinapa ko ang kama para hanapin ang kumot. Agad akong napadilat nang hindi kumot ang nakapako kundi isang matigas at isang ungol ang narinig ko. Anong ginagawa mo sa silid ko? Sigaw ko nang mabungaran ko sa Thunder na nakahiga sa tabi ko. Love, feels good. Nang tingnan ko kung anong hawak ko'y agaran ko itong binitawan. Nag-init ng husto ang mukha ko. Ang laki at ang tigas ng nasa gitna ng mga hita ni Thunder. Bakit ang tigas? Hindi ko na naman napigilan ang sambitin kung ano nasa isip ko. Halakak na Thunder ang pumuno sa buong silid. Lalo nag-init ang mukha ko nang maalala ko ang mga naganap sa amin ni Thunder. Kaya pala masama ang pakiramdam ko at masakit ang buo kong katawan. Tinakpan ko ang mukha ko ng mga palad ko. Bigla ako nakaramdam ng hiya. Naipagkaloob ko na sa kanya ang sarili ko. Kinapig ako ni Thunder palapit sa kanya. Tinanggal niya ang palad ko sa mukha ko. Don't cover your beautiful face, love. I can't believe na ang babaeng tigre nakahiga sa kama ko and lying next to me. Kung babaeng tigre ako, ikaw, kutong lupa na may 10 inches na ano. Hindi ko natapos ang sasabihin ko nang sakupin ni Thunder ang labi ko na tinugon ko naman agad. Nang maalala ko ang trabaho ko, agad kong itinulak si Thunder. Nang kumilos ako para bumaba mula sa kama, matinding sakit ang naramdaman ko sa gitna ng mga hita ko. Aray, ang sakit. Agad akong dinaluhan ni Thunder. Kitang-kita ko ang pag-aalala sa kanyang gwapong mukha. Saan masakit, love? Itinuro ko sa kanya ang kasalanan ko. Ikaw may kasalanan nito. Ang sakit ng katawan ko. Magkakasakit pa ata ako. Ang laki kasi ng ano mo, Thunder. Napapakamot ng batok sa Thunder at hindi malaman kung ngingiti o magsasalita. Paano ako makakapasok sa trabaho nito? Nang igala ko ang paningin ko, saka ko lang napagtanto na wala ako sa silid ko. Nasaan tayo? Paano akong nakarating dito? Nang tingnan ko sa Thunder ay may nakakalokong ngisi siya sa labi. Ang dami talagang kalukuhan na alam ng lalaking ito. Hindi ko malaman kung ngingiti ako o may inis kay Thunder. Hirap na hirap akong igalaw ang mga hita ko dahil tuwing susubukan ko igalaw, matinding sakit ang nararamdaman ko sa kasalanan ko. Sa lakat haba ni Thunder, hindi ko alam kung paano siya nagkasya sa masikip kong butas. Love, tumawag na ako sa restaurant. Ipinagpaalam na kita ng ilang araw. Alam ko mahirapan ka maglakad. Isang matalim na tingin na ipinukol ko kay Thunder. Nang umiti siya, agad nitong naitikom ang bibig. Paano naman ako nakarating dito? Binuhat kita, love. Ang sarap ng tulog mo. Napagod ka ng gusto sa ginawa natin. Muli ay may nakakalokong ngisi sa labi ni Thunder. Minuto ko siya ng unan sa pagkapikon ko sa kanya. Mabilis ang kilos ni Thunder na nailaga ng unan. Inihiga niya ako sa kama at mabilis na sinakop ang labi ko. Nadala na naman ako sa mapusok niyang halik. I need to stop, love. You still sore. Baka malumpo ka na pag inangkin pa kita ngayon. Kinurot ko siya sa tagiliran. Ouch! Masakit, love. Hinuli ni Thunder ang kamay ko at dinala sa labi niya. Paulit-ulit niyang hinalikan ang likod ng palad ko. Napapaisip ako sa mga nangyari. Napakabilis na ipagkaloob ko ang sarili ko sa taong kiniinisan ko. Alam kong mahanga na ako sa kanya. Paghanga na nagpapakabog ng husto sa puso ko. Paghanga lang ba talaga nararamdaman ko? Sigaw ng isip ko. Hindi ko alam kung saan kami dadalhin pagkatapos dito. Walang sinasabi sa Thunder kung ano ang plano niya para sa amin at kung ano ako sa buhay niya. Wala nang ligawan na naganap sa amin. Hindi ko naman pinagsisisihan na ipinagkaloob ko ang sarili ko sa kanya dahil alam kong gusto ko siya. What are you thinking, love? Iniisip ko lang kung paano nagkasya sa akin yung ano mo. Malakas na tawa ni Thunder ang pumuno sa buong silida. Ang sarap niyang pagmasdan. Nawawala ang mata niya sa pagtawa. Ang kanyang magandang mata na gustong gusto ko. Hindi ko akalain na magkakagusto ako kay Thunder. Bigla ako napaisip na ngayon inaamin ko na talaga sa sarili ko na I like Thunder. Ang lakas ng kabog ng puso ko habang pinagmamasdan ko siyang tumatawa. Nasiniksik ko ang katawan sa kanya. Masaya ako.
Yun ang nararamdaman ko ngayon. Hahayaan ko muna ang sarili ko na makasama siya. Hindi ko alam kung hanggang kailan kami ganito. Ang alam ko lang, wala akong pinagsisisihan sa mga naganap sa amin at masaya ako ngayon. Are you okay, love? Mahigpit ang yakap ni Thunder na naghahatid ng kapanatagan sa akin. Ang sarap din sa pakiramdam ng endearment niya sa akin. Kung noon kinaiinisan ko pag tinatawag niya akong love, ngayon gustong gusto ko ito. Nagangat ako ng paningin sa kanya. Inabot ko ang labi niya. Isang mabilis na halik ang ipinagkaloob ko sa kanya.